Ito na yung kuha namin kanina, mga kaibigan. Tilapia. Ito, ginataan, sugba. Ito, native chicken, adobo. Kasi tawagan niya, bungan? Kamuting kahoy. Wow. Sarap. Lamig dito sa Rugungon. Wow, lamig ng hangin. Itong bahay ni Pastor Fred nasa tuktok ng bundok. Overlooking sa highway, mga kaibigan. Diyan po, sanahan yung daan.